Magluluto ako ng chicken, pork, and beans. Ingredients natin: bawang, sibuyas, luya, carrots, red bell pepper, pork and beans, tsaka kalahating kilong manok. Okay. Magsimula tayo magluto. Sisimula na tayo. Ito po ang ating mga recipients. Huwag kang maingay. Halo. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Tignan natin. Gusto ko kasi yung malalaking sibuyas pag slice. Lagyan natin. Okay, ito na po. Ginigisa ko na po yung chicken. Okay. Tatakpan ko muna. Hanggang sa tutubig siya. Okay. Okay, buksan natin. Ayun. Ayan guys, nag-oil na siya. Malabas yung sauce niya. Okay. Ganun na ka-simple. Lagyan natin ng 2 basong tubig. Okay. Ibuboil na natin. Ubos natin to. Pakauloan natin ng 15 minutes. Para masiguradong lutong-luto siya. Lumambot yung chicken. Okay. Pag nag-boiled na siya, hinaan nyo lang yung apoy guys. Mahina lang yung apoy. Mahina yung apoy. Okay. Takpan ulit natin. After 15 minutes. Okay, ito na siya guys. Lagyan natin yung ibang ingredients. Carrots at red bell pepper. Lagyan natin. Ilagay na natin yung pork and beans. Pakuluan natin guys. Okay. At ito na po ang aking pork, chicken, and beans. Luto na siya. Wow, sarap. Bye-bye.